35 taon nang nakalilipas nang pumutok ang Mount Pinatubo na nagdulot ng pinsala at nagpabago sa takbo ng kasaysayan ng Pampanga. Pero mula sa trahedya, tinatamasa na ngayon ng mga Kapampangan ng ginhawang bunga ng kanilang katatagan at pagbangon. Bilang paggunita sa mahalagang bahagi ng kasaysayan ng lalawigan, pinasinayaan ang Mount Pinatubo Eruption Commemorative Marker sa San Guillermo Parish Church sa Bacolor, Pampanga nitong June 14. Proyekto ito ng Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga, katuwang ang Bacolor LGU, Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, Center for Kapampangan Studies, Holy Angel University at ang parokya ni San Guillermo. Kinikilala ng sangguniang panlalawigan ang nasabing pananda bilang official permanent provincial marker sa obserbasyon ng 35th anniversary ng pagputok ng bulkan. Anila, makatutulong ang marker upang maipakilala sa mga susunod na henerasyon ng mga pagsubok at tagumpay na hinarap ng mga Kapampangan matapos ang kalamidad. Fitting to provide and to recognize the resilience of Kapampangan people through the marker. Kasi dito masasalamin at makikita sa statement po na kung ano po yung napagdaanan ng mga Kapampangan people at ng Pampanga nung bago, during, and after the destructive deluge brought about by the eruption of Mount Pinatubo. So, sa ating mga Kapampangan at sa mga turistang dumadayo sa probinsya ng Pampanga, sa labas man ng probinsya natin at sa labas ng bansang Pilipinas, makikita nila kung gaano po ka-historic itong event na ito nung panahong 1991, exactly on June 15, kung paano po naging witness po ang Bacolor dahil ito po ang most and heavily affected sa probinsya ng Pampanga, ang Bacolor. Bago ang unveiling, nagkaroon muna ng misa si Reverend Father Ted Valencia, kura paroko ng San Guillermo, kasama ng mga lokal na opisyal, iba't ibang sektor at mamayan ng Bacolor. Napili raw ilagak ang pananda sa naturang simbahan dahil ito naging saksi at patunay sa katatagan ng mga Kapampangan at Bacoloreño. Very evident na ang simbahan po, almost 1/3 of its structure ang nabaon po doon po sa lahar ng Mount Pinatubo. Kaya kitang-kita po kung paano po ang Kapampangan people hinukay muli ang ibang parte po ng simbahan at yung mga elemento po niya para may sakatuparan po ang conserve at preserve po ng heritage structure na ito. Ibinahagi rin ni Bacolor Mayor Dimandatu ang mga pagsubok na dinanas ng bayan matapos malubog sa lahar ang maraming barangay. Pero makikitaan niya sa kasalukuyang kalagayan ng Bacolor na nagawa nilang humangon matapos ang delubyo. Kasi naman kita mo totally buried. Kita mo buried tamo. Kita mo miturang kaya Pinatubo. But we are very, 19 barangays were totally buried by lahar. May evacuate tamo, may kotaking balian tamo, may kapagbalik tamo. At higit pa, higit tamo, pamagbalik tamo, makasadyayin balian. Mga tarihan tao, mga biyayan ng pasibayan. Lubos ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa marker na inilagay sa Bacolor na ngayon ay nakakalasap na ng kaunlaran ilang dekada matapos ang trahedya. In your own eyes, akakit mo yung balian tamo ngayon eh. Kaya yung TV kasalpantay, kaya nandarin tao, kaya ang karilang kapag basusyan, kapag walan, na kayo manindilubyo, mga pagbalik na the resilience of the people, higit tampo, na ano yung balian bakulod yan eh, rin tao, may subag yung karilang tetagan, at higit tamo, rin tao bakulod, talagang matibay la kasalpantayanan, at manwalala, kayo manindilubyo, kayo manindalumdum, ating masala, magigit pa kayang masala, may talaga lang masaryasya, at manwala lang, may kamasating pangbukas. Mahalaga raw ang okasyong ito upang bigyang pugay ang pagkakaisa ng mga taga-Bacolor na isalba ang kanilang bayan sa pagragasa ng lahar. Masaya ko po ngayon nga doon. Kung finally, Mika marker niya po yung celebration na po ng 35 years na po ng Mount Pinatubo na baluta naman po nung makananupit ang kasakitan dela na po ng metong taga-Bacolor. Ako po meto ko pong witness kanita. Kaya ako po ingaldo ngayon pangalagaan kaya po tayo ingaldo niya. Masaya ako po na rin po taga-Bacolor. Misasa metong lapo para po misalbaya po yung kaya kaming Balen Bacolor. Ibinahagi naman ni FLKI Executive Vice President Sonia P. Soto na nagmula ang kanilang organisasyon sa Save Pampanga Movement na hangad noon ng pagligtas sa taong bayan, mga tahanan at ang buong probinsya sa pinsala ng Pinatubo.
Ayon kay Soto, matapos tutukan ang mga pangangailangang pisikal ng mga apektadong komunidad, nakatuon naman ngayon ang organisasyon sa pangangalaga at pagpapayaman ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Kapampangan. Yang mamakbong yung pinatubo, ing minunang segi pantamo, ing kabyayan, ing bie, dareng tao. Kay bat nanita, mita lakadya, well, ketan libutad nanita, mita lakadya yung Save Pampanga movement, addressing the physical, saving the physical well-being of the Kapampangans from their lives, their homes, their properties, the municipalities, and the entire province. And even other provinces na affected by the Mount Pinatubo eruption, karening kasiping tamong balen, na dating part of the Kapampangan region. But ultimately, yung may talakad na yung mega dike, sinabi na yung Save Pampanga movement, now it's time to save the soul of the Kapampangan. Patuloy raw nakikilos ang FLKI upang magsulong kundi man suportahan ang mga gawain kasama ng gobyerno at iba pang sektor upang mapayaman palalo ang kultura at kasaysayan. And the soul of the Kapampangan, which the Save Pampanga movement was referring to, was culture, in kultura. Kasi sabi dapin, nung alang kultura, alayang kaladua, ing metong Kapampangan, alayang kaladua, ing kakatamang balen. Nyapin today, ing Foundation for Lingap Kapampangan, ing kayang pasalamatan na physically we were saved, but it continues to devote its time and resources to saving Kapampangan culture. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.